Excuse me. Hello, Mark? Hello, good evening, Sir Leon. May kaibigan po kayo dito na mag-check-in sa hotel. Mr. Jordan Francisco daw po. Gusto po kayong makausap. Sir Jordan. Salamat. No problem, sir. Mr. Leon, kamusta po kayo? Pasensya na ko kayo, nastorbo kayo. Yeah, Jordan. Anong ginagawa mo dyan? Don't tell me, nag-check-in kayo dyan ni Athena, ha? Ah, hindi ho. Hindi ko po siya kasama dahil medyo hindi ko kami nagkakasundo ngayon. Kaya gusto ko munang makapagsolo. Oh, I'm sorry to hear that. Baka kailangan mo nang kausap, pare. I mean, we can pass by there and have a talk if you want. Oh, salamat, salamat. May kasama ho ba kayo mamaya? Yeah, I'm with Emma, my girlfriend. Hold on. Emma, okay ba sa'yo if we drop by sa hotel? Kailangan na kausap si Jordan eh. Sure. May problema daw. Hello, Jordan. Okay, we can pass by. Okay. Sige, salamat. Salamat. Okay, so hintay mo na lang kami dyan sa bar by the lobby. We'll be there, okay? Thank you. Oh, no problem, sir. Wait, sir. Pasayin na, please. Naging close na talaga kayo ni Jordan, ano? Well, he's a funny man. Alam mo ba, siya yung unang tao na naka-discover sa akin na may gusto ko sa'yo. Really? Pero alam mo, it's weird. Hindi pa kayo nagkakakilala. Oo nga eh. Parating nauudlot. Well, anyway, ngayon makita ko na rin siya finally. Actually, gusto ko na talaga siya makilala. Dahil sa mga kinukwento mo. Yeah. Maybe it's about time, ha? Mm-hmm. Jordan. Oh, Mr. Leon, kamusta kayo? Sir, Leon I mean, lang. Leon lang. Sorry. Sorry. Nasaan si Emma? Hindi niyo kasama? Ah? Sumama pa karamdam eh. Inatid ko muna sa bahay. Oh. So, ano, nag-aaway kayo ni Athena? Ikaw naman, Jordan. Huwag ka nang mahiya sa akin. Sabihin mo lang kung anong problema mo. Baka may maitulong ako sa'yo. Eh, yun kasi. Bigla-bigla na lang siya nag-decide na iwanan na lang daw namin ang resort. Eh, pwede bang mangyari yun? Ipadalos-dalos kasi si Athena eh. And andun ang negosyo ko. Andun ako nagtatrabaho. Pwede mo yung ganun, iiwanan ko na lang? Eh, bakit daw? Hindi ko siya maintindihan eh. Natatapag daw siya dahil meron daw akong stalker na gusto daw akong saktan o hinahunting daw ako. Pero siyang sinasaktan, nakipag-away pa daw siya. Ito, hirap kasi kay Athena eh. Padalos-dalos talaga eh. Madali naman gawa ng paraan yun. Ewan ko sa kanya kung bakit niya ginagawa yan. Hindi naman ako mapagsalita. Ayaw niya akong pasalita eh. Parang wala akong boses. Parang wala siyang pakialam. Ay, nawa. Lumalabas dyan, Jordan. Mas dominant yung asawa mo kaysa sa'yo. Eh, ganun na nga eh, Leon. Eh, sabi ko nga, hinahanap ko na lahat ng paraan para malaman ko kung ano yung pwede maging modelong asawa. Wala naman sa mga libro yun eh. At binibigay ko na sa kanya kung ano yung gusto niya para lang maging masaya siya. Tapos ganito pa rin. Parang siyang walang tiwala sa akin. Eh, pagkatapos ito pa ang mangyayari. Parang lahat na lang ng desisyon na gusto niyang gawin eh, hindi naman ako pwedeng kumontra. Ano pa naman yun? Ngayon ko, kung tuloy-tuloy itong ganito, eh, ako na. Baka hindi na ako magiging masaya. Pero, mahal na mahal mo siya, di ba? Mahal na mahal ko siya, Leon. Ang problema, baka naman hindi na kaya ng powers ko yung pagmamahal ko para sa kanya. Baka hindi na rin ako maging masaya. Hindi ko na alam kung saan pupunta to. Pagod na tong si Athena. Hindi ko alam kung bakit napakaselosa niya. Eh, kuminsan gusto ko nang wala na. Alam mo, Jordan, sa tingin ko, huwag muna kayo maghiwalay. Di ba nanumpa kayo for better or for worse? Well, I guess you're in your worst stage right now na kailangan yung lagpasan together.
Alam mo, hindi naman na lagi masaya ang pag-aasawa eh. Siyempre, dumadating din yung mga problema. Pero maganda dyan, dapat ayusin nyo yung problema na malamig ang ulo ninyo. So, anong tingin nyo, uwi na ako sa kanya? Parang pakiramdam ko, hindi ka pa handa eh. Siguro you need space. And she also needs space. Mahirap kasi na mag-usap na pareho ang mainit ang ulo ninyo. Kung ano-ano lang lalabas sa bibig ninyo, magkakasakitan lang kayo. So, lalalala yung problema instead na maayos. Sir, mukhang, parang mayroon kang karanasan dito sa experience mo. Well, nagkaroon ako ng asawa. Umanaw na siya. I'm sorry to hear that. You know, I've learned a lot. Kamusta naman ho kayo ni Emma? Hindi ba kayo magpapakasal na eh? Nasa tamang edad na kayo. Mukhang hinug na ang inyong relasyon. Kamamatay lang din ang asawa niya last year. Oh, sorry. Kaya, I'm being careful.